What's up, everyone? It's me, Lauren Q. I'm back. Hello sa inyo lahat. Magandang hapon po. Ay, Mama Sam, magandang hapon. Hello, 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 hello. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na po. At syempre, sa lahat naman ng mga bago naming subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe niyo sa channel ni Lauren Q at sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging tumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ayan, so yun Mama Sam, bago tayo magsimula sa ating tatalakayin, kamusta ka muna po? Siyempre ito, nasa school, maraming ginagawa. Ikaw ba Lauren, kamusta ka? Balita ito, ko, holiday mo dyan. Oo, yes, holiday mo dito Mama Sam. At yun nga, kakatapos ko lang maglaba. Okay, ako naman, katatapos ko lang magturo, pero may turo ako maya-maya. So yon, so syempre naganap na nga ang Miss Earth last night at lahat naman tayo nasaksihan natin kung sino ba ang nanalo dito sa Miss Earth. Congratulations sa mga winners. At syempre, may mga nakita tayo mga bagay-bagay at may mga question tayo sa ating mga isip kung bakit ganun, bakit ganyan. At yan ang re-reviewin natin ngayon, Lauren. Okay, sige Mama Sam, ito na nga. Simulan na natin. Mama Sam, ano ang masasabi mo sa naganap kagabi sa Miss Earth 2022? Sa naganap na Miss Earth kagabi, syempre expect to unexpected, di ba? Lagi naman ganun tayo. So, minsan meron tayong mga inaasahan na gusto natin, pero hindi nangyayari. So, katulad na lang halimbawa ng production number nila. So, feeling ko magpapasabog sila ng bonggang-bongga kasi after 2 years na nag-virtual pageant sila, at this time naman ay parang feeling ko babawi sila ng todo-todo. Pero medyo a little bit disappointed kasi parang so-so lang yung production na naibigay nila sa atin. And then, of course, maganda naman yung opening show nila. No choice eh. Kung di, kumbaga, i-accept na lang natin. Kumbaga, okay din naman. So yung opening show nila, ayun, nag-swimsuit yung mga girls, 86 candidates, at lahat naman sila ay parang feeling ko masaya naman nag-introduction opening doon sa kanilang Miss Earth competition. And then, ayun din, yung lightings naman nila, okay naman, malinaw, more than doon sa ibang pageant na medyo madilim. Tapos plus na doon din, yung nakita natin na yung host nila ay napakagaling. Ang comment ko lang, ayoko lang yung queens na reigning queens, yung mga past queens, yung mga nasa backstage na nagsasalita, medyo naloka ako doon. Yes, I agree po Mama Sam, maganda talaga yung mga lighting nila at pero nga lang masyadong parang kunti lang yung budget. Ayun nga Mama Sam, yung format nila at nga gaya nga nang sabi mo, yung mga fast queens na nasa gilid lang at doon na sila nagsasalita. Dapat Mama Sam, binigyan din sila ng remarkable moment as in yung naglakad-lakad muna sila dyan, yung nagsalita. Habang nagsasalita, naglalakad sila sa stage, no? Dapat ganoon. Alam mo, Lauren, sobrang remarkable sa akin yun kasi ang tagal nilang nagsasalita. Yung parang halos kalahati ng show, puro sa kanila. Pero Mama Sam, mas maganda siguro no yung as in ando sila sa harap ng stage, no? Kasi nasa back, ayun din. Oo, nasa gilid. But anyway, gusto ko pa rin i-congratulate ang Miss Earth kasi at least nairaos nila ng bonggang-bongga yung pageant nila. At ayun, maganda naman lalo na yung sa last part. Nagustuhan ko yung last part ng competition. Mama Sam, ito naman. Ano naman po ang hindi mo inaasahan na nangyari kagabi sa Miss Earth 2022? Of course, hindi ko inaasahan na hindi makakapasok si Philippines sa top 12. Yung alam mo yon, yung parang na-surprise ako kasi hanggang top 20 lang yung narating niya. But sa top 20, I think inaasahan ko din na makakapasok si Thailand pero wala doon si Miss Thailand, hindi rin nakapasok. Tapos yung ibang kandidata na Dark Horse pumasok. Pero kadamihan naman doon sa top 20, yung mga ina-expect natin na candidates na talagang papasok dyan. Tapos ayun din, hindi ko rin inaasahan na si Palestina aabot hanggang sa top 4 ng competition. So malakas pala siya. So medyo nalungkot lang ako para kay Miss Philippines. Hindi ko inaasahan na hanggang top 20 lang siya sa competition. Kasi nag-expect ako sa kanya ng Lore ng more. Yes. Pero Mama Sam, tingin mo bakit hindi kaya pumasok si Miss Philippines sa top 12 ng
Miss Earth 2022? Performance. Nagkulang siya sa performance na ibinigay niya. Actually, na-surprise din ako. Kasi ang alam ko, itong si Miss Philippines, palong-paluto pagdating sa kanyang pasarela. Alam mo yun, kasi pagtawag ng top 20, nag-swimsuit round sila. Sa swimsuit round, nakita ko si Miss Philippines parang nalamon siya ng ibang candidates. Alam mo yun, kasi yung iba talaga as in performance level na yung... May mga ilan-ilan din ng mga kandidata na parang hindi nag-perform ng todo-todo. Pero syempre nag-expect tayo kay Miss Philippines na bonggang-bongga. But ayun, sayang, hanggang doon lang siya sa top 20 at hindi na siya nakausag sa top 12. I think because of performance level. Nagkalamunan kasi ng performance eh. Tapos yung performance niya hindi pumalo doon sa mga kalaban niya. Kumbaga, nalamon siya ng bongga-bongga. Plus, nakita naman natin, parang nagmamadali siya. Kasi yung ibang kandidata, talagang ibinigay yung moment. Kung paano sila proposing, talagang 100% na nakita mo, ibinigay na nila yung moment. Pagdating kay Miss Philippines, parang sabi ko, yun lang. So, yun. Parang siguro, ano, nag-expect siguro ako ng todo-todo. Pero nakita ko na yun eh, na medyo may problema yung kanyang pasarela noong, ano, yung media, in, ano nila, press presentation nila sa media. Doon ko nakita na parang sabi ko, ba't ito maglakad ko? Parang hindi siya ganun kapalo sa pasarela. At ayun nga, kagabi, nalaman siya dahil sa pasarela. I think ayun yung naging pasihan. Eh, Mama Sam, speaking of pasarela ni Miss Jenny Ram ng Miss Earth 2022. Miss Earth Philippines 2022, Mama Sam. Sabi ng karamihan, Mama Sam, yung lakad daw ni Miss Philippines is pang intrams. Ano pong masasabi mo? Sabi dyan sa inyo. Actually, ano, Lauren, I think, yes. Merong kasing mga level up ang mga girls, lalo na kung pupunta sila sa international pageant. So, yung level niya as in, nakukulangan ako doon sa part na parang hindi pa siya hinog, tapos parang naipilit na ilagay sa international pageant. Ako kasi importante sa girl nung alam niya kung paano mag-perform ng todo-todo. Si Jenny Ram, magaling siya pagdating sa yung communication skills kung paano sasagot sa Q&A. Pero yung styling niya sometimes hindi consistent. Minsan maganda, minsan hindi. Depende. Tapos, yung pasarela niya nga medyo hindi ganun kapalo. As in, ayun, tulad nga na sinabi ninyo, pang intramsyon ba tayo? Mama Sam, yan, di ba, trainer, nakitrain ka ng magpasarela ng mga kandidata, di ba, Mama Sam? Ano po yung maya advice mo kay Jenny Ram para mas, once na lumaban siya ulit, para maging pulido na talaga yung lakad niya? To be honest kasi, Lauren, si Jenny Ram kasi, ang nangyari sa kanya, I think first time na niyata na isa lang sa international pageant tapos malaki pa. Kasi syempre ang Miss Earth isa yan sa mga big four na international pageant. So yes. Siguro I think mag-start ka muna sa interims, pangalawa sa national, and sa mga regional, tumali ka muna sa mga barangay pageant, regional pageant, hanggang sa mahasa ka na. And then after nun, national. Pagdating sa national, punta ka na doon sa international. And I think in the future, mahahasa pa yan. Kasi may mga babae kasi mahirap talagang turuan maglakad. Alam mo yon, kahit magaling yung trainer, mahirap silang maglakad. It's a take a long time talaga na parang kailangan mahasa sila ng todo-todo. Kailangan niya kasi dyan practice, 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 practice. It's not only a one day, 2 days, 1 week. It take a 6 months talaga na preparasyon bago mo masabi na hasang-hasa siya. 6 months or 1 year. So I think si Jenny Ram, hindi niya natutukan yung pasarela niya masyado. But it's okay. Experience sa kanya. At congratulations kasi naka-top 20. Top 20 sa top 20. Yes. Oo, Mama Sam. Tama ka dyan. Experience it. Experience is experience, Mama Sam. Bata pa naman si Miss Jenny Ram at pwede niya pa itong maging mapulido once lumabat siya ulit as in yung tututukan niya talaga. Sorry. Like example. Like example, sampulan kita, Celeste Cortez, galing siya sa Miss Earth. And then ngayon, nandiyan sa Miss Universe. Pero hanggang ngayon, pinupolish pa rin talaga ng bonggang-bongga yung pasarela ni Celeste Cortez, di ba? So, hindi siya natin masasabi na
hanggang dyan lang siya. Maybe in the future, malay mo sumali siya sa Miss Universe Philippines. Yes, so malay natin. In the future is, isa din siya ulit. Malay natin, Mama Sam, baka soon ulit, Mama Sam, i-represent siya ulit ang Philippines sa international pageant at yung pasarela niya is puridong-purido na. Totoo. Hindi lang naman sa pasarela. Kailangan sa lahat ng aspeto. Kailangan talaga tutukan. As in total package. Of package. Ayan. So yun, Mama Sam, ano po naman pong ito naman po, Mama Sam. Ano naman pong masasabi mo sa mga winners ng Miss Earth 2022? Congratulations. Ayun yung masasabi ko. Lahat naman sila yung na-expect naman natin na makakatungtong sa top 4 ng Miss Earth. Kaya lang na-surprise ako kasi itong si Cuba, hindi na siya umabot ng top 2. Hanggang top 12 lang din siya. But it's okay. It's a competition. Ganun talaga. May nananalo, may natatalo. May ina-expect ka pero wala. Meron ka naman hindi mo ina-expect pero nandadyaan. So ganun eh. Dapat open-minded talaga tayo pagdating sa beauty pageant. Maraming nagsasabi na si Colombia ang mananalo sa competition. Pero ang ending niya is parang Miss Earth Fire lang yung nakuha niya. Eh, ganun talaga eh. Minsan sa pageant, kung sino yung parang maingay, siya yung nawawala sa eksena on the coronation night. Alam mo kung bakit? Kasi, ando doon yung under-pressured ka eh. Kapag under-pressured ka, hindi mo na naiisip kung ano ba yung characteristic na lumalabas sa'yo. I think she's confident, but ang nangyari kasi doon na overpower niya yung pageant eh. Naging very confident siya and then lumalabas na yung hindi magandang side. Plus, nandoon siguro sa kanya, actually yung Q&A niya, magaling yung question, magaling yung answer niya doon sa question. Ang naging problema, parang nag-overtime. Uh-huh. Dahil siguro gusto niyang pagandahin pa ng bonggong-bongga. But kung sino kasi yung relax, ayun yung madalas na nanalo eh. Si Miss Korea, ang maganda sa kanya kasi nakakapag-isip siya ng tamas. Ang ganda na sagot. Sobrang nalaman niya yung sagot ni Australia, nalaman niya yung sagot ni Colombia, ni Palestine. As in talagang siya yung isa sa masasabi ko, ang ganda ng sagot. And she deserved it. Ayan. Tama ka naman dyan, Mama Sam. At syempre, kailangan pag-Q&A talaga, Mama Sam. Kahit hindi mo na mapahaba yung sagot mo, basta yung main point sa tanong ay nandun sa sagot mo. Exactly. At ayun yung nangyari kay Korea. Ang maganda kasi kay Korea, hindi mo siya magandang maganda, pero nandoon yung charm. Tapos, relax kasi siya. More than doon kay Miss Australia na laban, na inaabot siya ng kaba. Kasi si Miss Australia, kinabahan niya. Ramdam mo sa boses. Tapos, maganda yung sagot ni Australia, pero parang hindi ganun ka confident. Hindi katulad ba nung kay Korea na sobrang confident talaga siya. Yung alam mo yun, yung parang ang perfect ng sagot niya. So, ayun, ganun, nalusutan. Si Colombia naman, dahil sa ipinaganda niya pa yung sagot niya, ng todo-todo, nag-overtime po siya ng bonggong-bongga. Saka flash nakita ko yung character. Medyo parang lumalabas na yung another side ng character niya dahil naging overconfident na siya. Si Palestine naman, siya yung panalo dito sa competition. Alam mo kung bakit? Unexpected kasi siya na makakarating sa top 4. So siya yung parang winner nung gabi. Kasi kahit anong posisyon yung makuha niya dyan, panalo na siya. Pwede nga siya maging Miss Earth 5 pero napunta pa siya sa posisyon ng water niya. At saka, Mama Sam, dagdagan ko lang yung sinabi ko kanina na yun nga, di ba, pinapahaba pa ni Miss Colombia yung sagot niya sa Q&A. Mama Sam, kasi karamihan eh, once na pinapahaba mo pa yung sagot mo, mas nawawala na ng sense yung sinasabi mo. Kaya dapat, kahit maikli lang, basta yung main point talaga ng sagot mo is nandun sa tanong. I agree. Si Baitong, gusto ko rin i-congratulate si Miss Thailand Fire nung last year. Sobrang na-feel ko yung kanyang moment na nagputong siya ng corona. And congratulations kay Baitong kasi na-fulfilled niya yung buong taon niya as a Miss Earth 5 bilang representative ng Thailand. So I'm so happy for her. I love her. Mama Samita naman, do you think deserved ni Miss Korea ang corona ng Miss Earth 2022? Sobra. Sobrang deserved ni Miss Korea ang corona ng Miss Earth 2022. Dahil sa
galing na ipinakita niya. Ayan yung sinasabi na hindi mo kailangan ataw na ataw. Be authentic, be yourself, be humble. Ayun yung nakita ko kay Miss Korea, sobrang humble ng personality niya. Hindi mo makikita na parang bigil na bigil siya sa corona, hindi mo makikita sa kanya na yabang siya, ando doon lang siya sa tamang tema. Alam mo, lagi ko nga sinasabi sa sarili ko na laging panalo yung humble na tao. Laging panalo yung simple lang. Hindi mo kailangan maging ano yung alung palong-palo. Just make ano lang, simple, panalo ka. So yun. At ayun yung nakita ko kay Miss Korea, napakagandang isang halimbawa sa atin lahat. Kasi sa competition ng Miss Earth, nakita mo naman na lahat ay lumalaban. Lahat ay gigil na gigil makipag-agawan sa corona. Pero siya, kung ano lang yung dumating sa akin, yun lang. And then I think na-admire ako sa kanya, na-inspired ako sa kanya dahil gusto ko yung ganon, yung hindi masyadong kailangan gigil na gigil, hindi kailangan yabang na yabang. Ano doon ka lang sa ako, ano yung ibigay sa'yo, yun lang. Tama lang doon. So, very humble. Humble personality. And genuine. Yung nakita ko kay Miss Korea. Sobrang genuine ang personality niya. Kaya siya ang nanalo dito. And then, kung tinatanong mo kung deserve, sobrang deserve niya. And then, of course, congratulations sa'yo, Lauren. Dahil nahulaan mo kung sino ang mananalo dito sa Miss Earth 2022. At may gusto rin bumate kaninang umaga kasi sabi niya sa akin, Mama, saan pakisabi kay Lauren, congratulations kasi nahulaan niya kung sino ang mananalo ng Miss Earth. And then, yes, ako naman from the beginning naman, Lauren, nakikita ko naman sa iyo yun na madali mong mahulaan. Hindi lang naman itong Miss Earth ang nahulaan mo eh. Halos madami na rin si Celeste Cortez, sinahulaan mo. And then, yun sa Miss World, nahulaan mo din. So, nahuhulaan mo lagi yung kung sino yung nananalo. And good job ka doon. Ayan. Mama Sam, kaya ko lang naman nahulaan si Miss Korea kasi nga si Miss Colombia na over na talaga yung mga binibigay niya. Na-overpower niya. Nagalingan niya na. Oo. Galing na galing talaga. Bigay na bigay todo talaga sa mga bawat activity yung pinapakita niya. And then expect ko Mama Sam, what if ano kayang ipapakita niya dito sa Coronation Night? Kasi syempre Mama Sam, napakita niya lahat ng best niya. Baka dito sa Coronation Night is wala na. Hindi na siya as in mangibabaw. Kaya naisip ko Mama Sam, si Miss Korea, pwede pa siyang mapatayang kasi si Miss Korea, as in simple lang tapos dito na sa Coronation Night nila Mama Sam, ayun talaga, totong-toto talaga yung pinakita niya, kaya I choose Korea. I agree. Ganun din naman ako. Natatakot ako kay Colombia. Di ba sinabi ko nga yesterday na nakakatakot si Colombia kasi si Colombia kasi ato doon siya sa parang siya yung mainit eh. Siya yung laging nananalo. So baka pagdating sa competition, ma-overpower niya yung competition and then masyado na siyang maging overconfident. Bumilib na masyado sa sarili niya. At wala na siyang maibuga pagdating doon sa ano. So yun lang yung mga ano. At sinabi ko rin naman na possible na si Korea malusutan siya. Kasi si Korea, total package din naman. Kaya lang, naghihintay na lang tayo ng community. Magkakatalo talaga sa Q&A. So yun, doon nga. Doon sila nagkatalo-talo. Actually, nalusutan talaga sila ni Korea. At si Korea talaga yung the best na, alam mo yun, yung sobrang relax kasi yung feeling niya. At yes, Mama Sam, hindi lang si Miss Korea ang naka-elbow kay Miss Colombia. Ganun din si Miss Balistin, Mama Sam. In-elbow din ni Miss Balistin si Miss Colombia. Uh-huh. At saka siyempre sa Australia. Sa Australia naman expected na natin yung from the beginning pa lang, di ba? So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa tinatalakay namin ni Lauren Q? Please comment below kung ano naman ang reaction ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Ayan, sa lahat na tumutok sa amin ngayong hapon with Mama Sam, maraming salamat po. At guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe and click na rin po notification bell para lagi kayong updated. Ayun guys, maraming salamat po. Always keep smiling and always think positive. Sabi nga ganon, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. Alam. Thanks for watching.